Mapapapawaw talaga kayo sa ganda nito. Oh, yun yung pinakamapa nyo. Oh, di ba? Palibot pala. Pwede mo ikutin yan. 4,500 meter, 5,000. Okay guys, nandito tayo ngayon sa Sanaro Lake ng Hamamatsu City. So, kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, consider to subscribe at paki-like na rin po. Ayan, oh, tingnan nyo naman. Oh, di ba? At yung pinakapaligid niya, ayan. Tapos pwede ka mag-fishing dito. Jogging, cycling, nagbabike. Maraming nagbabike din dito. Yan, ganina maraming nagja-jogging akong nakasalubong. Oh, di ba? Ang ganda niya. Ito yung pinaka-lake niya. Oh, ang ganda. Ayun, oh, maraming naglalakad-lakad, oh. Ayan, may nagdadala nga ng tent dito, nagpipiknik sila. Oh, di ba? Ayan, malamang nagpipishing yan, may box. Maganda din dito pag nagpa-flower viewing ka tuwing sakura season. So, maabutan ko pa next year hanggang May. So, pwede pa ako maghanami dito, flower viewing. Ganda talaga dito, guys, oh. Yan, oh. Kadakad tayo hanggang dulo nito. Diba? Perfect spot talaga siya pag nag-relax ka. Ah. Yan, sa Hamamatsu lang to, guys. Dun may mga bahay na dun sa dulo. Yan. Yung pinakapaligid ng lake. Tapos dyan, sa ilalim ng mga puno na yan, maraming nagja-jogging, cycling. Ayan, naging paborito ko na tuloy itong mga ganitong lugar. Kaso, mga nakakasabay ko dito, halos matatanda. Siguro nababagay na rin sa edad ko yung mga ganitong lugar, ano. Yahoo! No, pag may fireworks display, dito din ginaganap minsan. Flower viewing, jogging, so yan yung pwede mong gawing activities dito. Woo! Ganda, promise. So kung malapit kayo dito, puntahan nyo na to. Mapapapawaw talaga kayo sa ganda nito. Oh. Siguro nababagay na rin sa edad ko yung mga ganitong tanawin talaga o lugar. Nakaka-relax naman talaga. Wala tayong makitang ibon kasi wala naman tayong lens na mahaba, eh. Pwede kang mag-ano dito, magdala ng tent, magpipiknik. O, di ba? Yan, lagay mo yung tent dito, tapos magdala ka lang pagkain hanggang hapon na, guys, ano? Wow! Okay, mga next month siguro, sa susunod na mga ano, at least may idea tayo kung saan tayo pupunta, di ba? Sarap dito. Tapos lake yung nasa harap mo. Ah, may dala yata akong ano dito, eh. May mga vending machine naman dyan. Ano na lang tayo mamaya, bili lang tayo ng inumin. Saan na yan? Siguro kung may mga kalabaw ka dito or kabayo, tataba siguro. Yan, kumpay tawag sa amin yan, sa Bisaya. Pagkain ng baka, kalabaw, ganun. Ganda, oh. Oh, di ba? Solid na solid yung araw mo dito, men. Pag gusto mo dito sa ilalim ng mga puno, oh, di ba? Ganda din, men. Yan. Pasok pa lang sasakyan dito. Pag may malapit na mga ganitong lugar sa inyo, puntahan nyo na. Kaka-relax, guys.
O, marerepress ka sa stress mo sa trabaho, ganun. O, mga sariwa yung makikita mo. Maganda sana dito kung may dala tayong fishing rod. Yan, maraming nagja-jogging at nagbabike dito. Jogging tayo konti. Konti lang. Yan, dito sila nag-hunting ng mga ibon, pero hindi yung inaano nila. Picture lang pa, picture. Ayan, may nagbabike. Maraming nagja-jogging dito, guys. Walking, ganun. Yan, ang katabi nito, parang ano na siya, parang forest. Yung pangmakyat nga estatang dun, no? Tunog ng ibon, tapos may lake pa dyan sa tabi na makikita mo. Diba? Ang ganda. Oh, yan yung paligid niya makikita mo. Wow! Ganda, diba? Kaysa magmukmuk ka dun sa ano mo, sa bahay, lakad-lakad mo na lang sa mga ganitong lugar. Next, hanap naman tayo kung saan tayo mapunta. Oh, lalaki ng mga puno dito, guys. Oh. Katabi ng lake. Diba? Ang ganda. Oh. Ayan, maraming nagja-jogging. Nabati ko lang, konnichiwa. Oh. Maging magalang naman tayo, di ba? Hindi yung pag nakasalubong mo, susungitan mo. Ano ka, celebrity? Ayun, diba? Uwian na yung iba. Oh, yun yung pinakamapa niya. Oh, diba? Palibot pala. Pwede mo ikutin yan. 4,500 meter, 5,000. So, nung oras na, ayan, may orasan din dito. Alauna eksakto. Gusto mong umupo sa mga ganyan. Ayan, ang dami. Tapos nasa harap mo yung lake. Diba, ang ganda tingnan. Sarap sa pakiramdam kaya ng ganyan. Oh. Ganda, men. Ganda dito, guys, oh. Tapos yung harap mo, makikita mo ganyan. Yan yung lake. Diba? Tingnan nyo. Ito yung pinaka-lake niya. Yan. Kaya kung may malapit na lugar sa inyo mga ganito, puntahan nyo na. Kaka-relax. Yan, yung tipong tambay ka lang sa ganitong lugar, sa ilalim, diba? Pang pinapanood mo yung mga ginagawa ng mga nagbabangka. O yan o, nagbabangka. Siguro mangingisda yung mga yan or naglilibot lang yan dito sa lake. Ganda. Sobrang nakaka-relax. Hindi ko alam kung magkano ang bayad niyan. So may ganyang activity din dito. Oh. Ay, yung dalawa, yung nasa bangka, mangingisda yata yan sila. Or lilibot lang dito sa mismong lake. Yan oh, may wild duck pa, guys, oh. Kwak kwak. Dalawa. Yun yung isa, oh. Ay, marami. Yun sa dulo yung iba. Thank you for watching. So kung nagustuhan niyo yung mga ganitong video, subscribe for more ganitong videos po. Maraming salamat. Bye-bye. Sarap ng hangin.